Dahil sa lumalalang sitwasyon ng coronavirus sa buong mundo at lalong-lalo na sa ating bansang Pilipinas na napakarami na pong biktima sa ngayon, kaya naisipan ko pong mag-share ng vlog na ito, 4 na tips kung paano natin maibsan at paano natin malabanan ang epekto ng coronavirus habang tayo ay nasa MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. Kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, ay please don't forget to subscribe with this channel, Bernard T. Gabaon TV. At don't forget to hit the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. So ito na po mga kabayan, hindi na po tayo patumpik-tumpik, diretsahan na po ang ating topic. Ito na po ang unang-unang tips. Ang unang-unang tips para maibsan natin ang epekto ng coronavirus ay kinakailangan natin ito. Marahil ito ay bago sa atin dahil ito po ay revelation lang po sa akin din. Ito po ay ang Divine Desire. Ano itong Divine Desire? Sa aking definition sa Divine Desire ay isang malinis ang budhi, malinis ang kaloob-lohoban, malinis ang ating konsensya na labanan ang epekto ng coronavirus. Example at ilustrasyon. Kung ikaw ay may business, yan po dapat malinis lamang po ang iyong gagawin na business. Huwag po tayong mag-overprice, huwag po nating samantalahin ang ating mga kapwa Pilipino, lalong-lalo na yung mahihirap. Yan. Mag-price po lamang tayo ng tama. Huwag po nating apakan yung mga iba nating kapwa mga negosyante sa pamamagitan ng mas mababang price o mas mataas na price ay maapakan sila, maaring mapakunti ang kanilang benta. Isa pong example yan sa Divine Desire. Ang pangalawang example ay kung mayroon kang gustong tulungan. Kung divine ang yung desire ay kailangan tulungan mo siya na walang kapalit. Yan ang isang example din ng Divine Desire. Hindi po humihingi ng kapalit ang ating tulong. Alam po natin yung sitwasyon ng ating bansang Pilipinas sa ngayon. Hindi lang dito sa Pilipinas, kung iyong imaginin at lagyan mo ng vision at isalin na natin yung vision na paulit-ulit kong sinasabi, mga kabayan, ay kinakailangan nating tumulong na ayon sa ating espiritu, sa ating konsensya at sa ating puso. Dahil marami talagang mahihirapan kapag nagkaroon tayo ng mga quarantine. Kaya kabayan, kung tumulong ka, ibase mo sa Divine Desire. Kaya yan po ang Divine Desire. At pangalawa, mga kabayan, tips na pangalawa, ito ay napaka-importante po sa atin. Kinakailangan po tayong mag-focus dahil yung awareness, ayan, kapag ka nagka-desire ka ng divine, automatic yung awareness mo na nandiyan. Kaya focus po tayo. Pangalawang tips ay focus. Pag nakapokus po tayo sa nangyayari sa atin, syempre pag nakapokus ka, kung mayroon kang sintomas sa coronavirus, apektado ang iyong ekonomiya. At kapag nakapokus ka, hindi malayong mangyari na yung wisdom of the Lord ay pupunta sa iyo. Yung wisdom na siyang magdadirect, magbibigay ng knowledge kung paano ang iyong mga gagawin. Tulad halimbawa, kung paano ka makipag-coordinate sa mga frontliners natin kung ikaw ay mayroong sintomas at kung paano ka makipag-coordinate ang mga frontliners na inatasan ng gobyerno patungkol po sa mga protocol. Ang mga alituntunin ng isang lugar ay kinakailangan nating sundin. Ayan po ay isang wisdom, kaya kailangan awareness ay napaka-importante po. At sa ekonomiya, kailangan lagi po tayong aware sa ating sitwasyon. Lahat po naman ay apektado sa sinasabing coronavirus pandemic. Wala pong pinipili kung ikaw man ay mahirap, middle class o mayaman. Apektado ka dito, kabayan. Kaya kailangan ng awareness para mapokus natin yung mga step by step na gagawin natin. At syempre, kailangan yung awareness natin at focus para sa Panginoon, para ang Panginoon ay tutulong po sa atin. Kaya ang awareness po ay napaka-importante po na ating malaman at isang tips kung paano natin maibsan, malabanan ang epekto ng coronavirus. Sa ekonomiya po,
Kung ikaw po ay magtra-transport ng iyong mga negosyo, kailangan po ng awareness, kailangan mong makuha yung mga permits, kailangan mong makipag-coordinate sa mga inatasan ng gobyerno ng mga frontliners na nagkokontrol ng mga transportation. Kaya isa po yan example. At ang pangatlo, kabayan, na napaka-importante sa ating buhay, lahat po tayo ngayon na nasa quarantine, MSCQ, ay kinakailangan natin ito na ipatupad at malaman sa ating buhay. At ano ito, kabayan? Ito ay ang ating perseverance, kabayan. Kinakailangan natin ng perseverance habang nandiyan po yung coronavirus. Kinakailangan tayong magtiis, kinakailangan tayong mapaglabanan ang mga pagsubok na yan. Kailangan lang natin ng tamang koordinasyon at tamang preparasyon sa mga ating gagawin. Kaya kinakailangan nating mag-tiis, alimbawa na magtanim, ipatupad ang ating projects. Kung mayroon tayong MSCQ, ay kinakailangan nating tulungan ang ating sarili sa pamamagitan ng ma-productive na pamamaraan. Magtanim po tayo, mag-alaga po tayo at mag-budget po tayo sa mga ayuda na binibigay ng gobyerno sa ating buhay. Kaya napaka-importante po yan, kabayan, na ating malaman. At ang panghuli, mga kabayan, ay ito na yung panghuli, ang pang-close natin sa vlog na ito, ay ito yung quick action sa mga ideas na ating iniisip. Sa ngayon ay alam ko na marami na pong nagne-negosyo ng e-commerce, which is kaunti lang yung effect sa kanila itong nangyayari sa ating ekonomiya, na dala po ng COVID-19, ay sila ay umaaksyon ng mabilis. Sana, mga kabayan, sa ating mga kapwa na nasa gobyerno, sa mga tao na mayroon namang maluwag-luwag, ay quick action na tulungan po natin ang ating mga kababayan. At ganun din ikaw, kabayan, na nagsasuffer ng epekto ng COVID-19, ay kinakailangan mo na magkaroon ng quick action sa iyong mga actions kung paano mo malabanan yan. Budgeting, savings, kung may save ka kahit konti, mag-save ka. Yan ay napaka-importante. Kahit medyo kinukulang, pilitin mo na mag-save, dahil kung dumating man yung panahon na walang mabigay na ayuda, kung may mga tanim ka, mayroon kang konting pera, ay mayroon kang magawa, kabayan. Kaya quick action ay isang solution sa ating problema sa ngayon. Kaya hanggang dito po lamang aking vlog na ito, mga kabayan. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po. Nawa ang vlog na ito ay nakatulong po sa inyo.